Dear Miss Love, ako nga pala si Rico. Hindi ko po tunay na pangalan. 3 taon na kaming kasal ni Riza, ang asawa ko. 30 anyos na po ako at siya naman ay 32 years old. Matanda siya sa akin ng 2 taon. Nagtatrabaho ako bilang supervisor sa isang warehouse. Si Riza naman, dating teacher, pero ngayon full-time sa maliit naming online business. Mga damit, skincare at kung ano-ano pa. Tahimik lang ang buhay namin. Hindi marangya pero maayos. May sarili kaming bahay, may sasakyan, at may plano sanang magkaanak ngayong taon. Akala ko ayos kami. Akala ko wala kaming problema. Pero hindi. Mali ako. Isang gabi noon, Miss Love. Nagising akong wala siya sa tabi ko. 1:00 ng madaling araw noon. Pumunta ako sa sala at nandun siya. Nakatalikod at hawak ang cellphone niya. Tipa ng tipa habang nakangiti na para bang kilig na kilig. Hindi ko siya kinausap. Bumalik ako sa kwarto. Hindi ko alam kung bakit pero wala pa siguro akong lakas ng loob para magtanong sa kanya. Ilang linggo ko na rin kasing napapansin na parang iba siya. Hindi siya katulad ng dati. Kinabukasan, habang naliligo siya, hindi ko napigilang silipin ang cellphone niya. Lalaki ako at alam kong may ginagawang kalokohan si Mrs. At doon ko nga nakita. May kachat siyang lalaking hindi ko kilala. Walang mukha yung profile. At nakalagay lang ang emoticon na heart. May mga sweet messages katulad ng, "Ingat ka lagi ah. Namimiss na kita. Kailan ulit tayo magkikita?" Mga litrato niyang nakasmile na bihira akong makita. Hindi ko siya kinumpronta, Miss Love. Pero mula po noon, nag-iba na ang lahat. Tahimik lamang akong nakaupo nun sa mesa habang nagbe-breakfast. Hindi na ako nagtatanong kung anong oras siya uuwi kapag nagsasabi siyang aalis siya. Nawala yung dating sigla ko. Pero parang hindi niya pansin yun. Isang gabi, tinawagan ako ni Jay, ang kumpare ko. "Pare, punta ka dito. Si Mari mo nagluto ng pulutan. Saglit lang para maaliw ka. Kwentuhan ba?" Hindi ako tumanggi. Kasi gusto ko ring makalimot. Gusto kong maglabas ng sama ng loob ko. Pagdating ko sa kanila, sinalubong ako ni Kumaring Dayan. Naka-short lang siya at simpleng t-shirt. Walang kaarte-arte. Pero maaliwalas ang mukha. "Oy, Rico, halika na. Adobo pa lang yung meron ha, pero may pulutan na rin na konti." Ngumiti ako. Maganda pa rin si Dayan. Walang pinagbago kahit na may edad na rin. Sa pagkakaalam ko, 38 years old na ito at 40 naman si paring Jay. Parehas lang kami ng pinagtatrabahuhan ni pare. Nag-inuman kami habang si Mare abala sa kusina. Pero napapansin ko, si paring Jay busy sa cellphone. Panay ngiti na para bang wala sa inuman namin ang atensyon niya. Ako naman, tumitingin-tingin lang sa kanya minsan, sabay lalagok ng alak. Nakikinig kapag minsang magkukwento siya, pero parang hindi ko rin naririnig. Kaya naman hindi na rin ako nagkwento sa kanya tungkol sa problema namin ni Mrs. Pagkatapos ng ilang tagay, nagpaalam si paring Jay. Aalis daw siya sandalit, may emergency sa pinapaupahan nilang apartment. Kaya naman nagpaalam din siya kay Maring Dayan. Ako, naiwan sa sala. Maya-maya, sinamahan na ako ni Dayan.
Walang nagsasalita sa aming dalawa. Hanggang siya na ang nauna. May problema ka ba, Rico? Tanong niya. Wala naman. Sagot ko pero hindi ko siya matingnan. Hindi mo na kailangang magsinungaling. Kitang-kita naman sa'yo eh. Ang tahimik mo kaya at parang may bitbit kang mabigat yan sa dibdib mo. Napayuko lang ako hanggang sa hindi ko na napigilan na magkwento sa kanya. Si kumari mo eh. Nakita ko yung cellphone niya. May kachat siya. May kabit siya. Tumigil siya bigla sa pag-inom ng alak. Alam ba niya na alam mo? Tanong niya. Umiling ako. Hindi eh. Hindi ko kayang kumprontahin. Natatakot ako sa isasagot niya. Masakit no? Tumango lang ako. Kilala mo ba kung sino? Hindi din. Tumahimik siya ng ilang minuto. Tapos bigla ulit nagsalita. Parehas pala tayo eh. Ganyan din si Jay. Tawa pa niya. Nagkatinginan kaming dalawa at para bang bigla naming naintindihan ang isa't isa. Hindi namin sinabi ng diretsyo pero mula ng gabing yun, alam kong hindi lang ako ang nasasaktan. May karamay ako. Simula noon, naging madalas ang pagdaan ko kina paring Jay. Hindi para makipag-inuman, kundi para makipagkwentuhan kay Dayan. Minsan, sa kusina habang nagtitimpla siya ng kape, minsan naman sa may bakuran habang nagpapahangin kami. Wala pang mali siya, pero ramdam ko, sa kanya lang ako nakakahinga ng maluwag. Buti ka pa, Rico. Hindi ka sumisigaw. Biro niya minsan habang pinapanood namin ang anak nilang naglalaro ng bola sa loob ng bahay. Hindi ko naman ugali yan eh. Tahimik lang akong tao pero pag sumabog, sabog din. Ngumiti siya. Kaya pala ang tahimik mo nung una eh. Akala ko talaga nun suplado ka. Tahimik lang talaga ako. Lalo na pag may kinikim-kim. Sagot ko naman. Ay, ewan ko ba dyan kay Riza? Ang bait-bait mo nga eh. Kung ako lang ang may katulad mong asawa, hindi kita pakakawalan. Magkaiba kayo ng kumpare mo. Mainit lagi ang ulo nun. Kaya pati sa anak, laging nakasigaw. Tumigil siya saglit tsaka tumingin sa akin. Paano mo tinitiis? Tanong niya. Ang alin? Alam mong may ginagawa si Raisa, di ba? Pero bakit tahimik ka pa rin? Hindi mo kumprontahin. Iniiputan ka na nga sa ulo. Wala ka pa rin ginagawa. Ang tibay mo ha. Napayuko ako. Nilaro ang kutsara sa tasa ng gabi. Hindi ko alam. Ganun siguro talaga kapag mahal mo. Umaasa ka pa rin na baka maisip niyang mali yung ginagawa niya. Ikaw din naman, Maria. Nagpapakamartir kay pare. Natuwa ulit siya. Wala eh. Mahal natin eh. Kaya kahit magmukha tayong tanga-tanga, ayos lang. Nung gabing yun, inaya ko siyang maglakad palabas. Saglit lang yun. Umikot lang kami sa compound nila. Tahimik ang paligid at tanging ihip lamang ng hangin ang siyang maririnig mo. Alam mo, Rico, simula niya. Sa totoo lang, matagal na akong sanay sa buhay ko kasama si Jay. Tumingin ako sa kanya. Hindi ko sinasabing masama si Jay, pero hindi siya yung lalaking pinakasalan ko. Huminto kami. Sa ilalim ng streetlight, pareho kaming parang na-freeze sa eksena. Bakit mo sa akin sinasabi yan? Tanong ko. Ngumiti siya na may lungkot sa mga mata. Kasi ikaw yung nakakaintindi sa lahat ng kaibigan ni Jay. Ewan ko ba? Unti-unti para bang naging comfort namin ang isa't isa.
Walang mali siya, basta't nagdadamayan lang sa sama ng loob na nararamdaman namin para sa mga asawa namin. Pag-uwi ko noon, tulog na si Mrs. Naiwan pa nga niya yung cellphone niya sa side table, pero hindi ko na tiningnan. Ayoko nang makita ulit dahil masakit. Simula nung gabi na naglakad kami ni Kumari, gumaan kahit papaano ang pakiramdam ko. Hindi man namin aminin, parehong alam naming may binuksan kaming pinto. Hindi pa tuluyang nabubuksan pero nakaawang na. Isang hakbang na lang para mahulog. Isang linggo ang lumipas. Minsan nagpaparamdam ako sa kanya, minsan siya ang nauuna. Hanggang isang araw, tinawagan niya ako. "Rico, andyan ka ba sa bahay niyo?" Tanong niya nung may kaba sa boses. "Oo, Mare, bakit? May problema ba? Pwede ka bang pumunta? Saglit lang, may ipapakita ako." Wala akong naiisip na importanteng sasabihin niya. Na-jacket ako pagkatapos ay pumunta ako sa kanila. Pagkarating ko sa bahay nila, nakasando lang si Dayan at nakashort ng maiksi. Tulog na raw ang anak nila. Si Jay, wala. Umalis daw. May sinundo. O mas tamang sabihin na may kinitang iba. Tahimik lang siya pero halata ang pagkabugto ng mata. Na parabang kanina pa umiiyak. "Ayos ka lang ba?" Tanong ko. Pero inabot niya sa akin ang cellphone niya. Mga screenshot. Una ko nabasa ang pangalan ng misis ko. At sa ilalim naman ang sender. Na nakalagay ang pangalan ni Jay. Nanlamig ang likod ko. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at the same time parang may sumampal pa sa akin. Mga usapang sweet, late night replies. "Namiss kita. Ingat ka palagi ha. Alam mo bang ikaw lang yung nakakagaan ng araw ko? Wala dito si Rico. Punta ka muna dito. Saglit lang tayo. Namiss kita eh." Hindi ko akalaing magagawa yun ng asawa ko. At ni paring Jay. Lahat malinaw. Napakarami. At napakahaba ng kanilang chat. Si Jay ang ka-chat ng asawa ko. Hindi ako makagalaw. Hindi ko rin alam kung anong dapat kong maramdaman. "Totoo ba to?" Tanong ko kay Dayan. "Oo." Umiiyak niyang sabi. "Nakita ko kagabi nung umalis siya." "So, paano ngayon? Pareho pala tayong biktima. Pareho pala tayong sinasaksak sa likod natin nang wala tayong kaalam-alam." Sabi pa niya. Umupo siya sa may sofa. Ako naman nakatayo lang. Hindi ko alam kung uupo ba ako o aalis, pero nanatili ako. "Paano mo nakita to?" Tanong ko. Naiwan ni Jay yung lumang cellphone niya sa drawer. May auto backup pang messenger. Nagsinubukan kong tingnan. Ayun. Nakita ko yan lahat. Hanggang sa lumapit siya sa akin. "Rico, ayokong magkunwaring okay ako." Tumingin siya sa akin at diretso sa mga mata. Walang takot. At ayokong mag-isa sa sakit na to. Hindi ako sumagot. Pero nang lumapit siya, hindi ko na rin nagawang iwasan siya. Yakap lang nung una. Para bang yakap ng dalawang taong matagal nang tinatago ang pagod, ang galit, ang sakit. Nagsalubong ang mga mata naming dalawa. Walang salita at para bang nag-usap ang mga mata namin na gusto naming makaganti. Kung kaya nila, mas kaya natin. Tikman mo ko. Gawin mo lahat ng gusto mong gawin sa akin. Matigas niyang sabi. Maganda ako, Rico. Kaya hindi ka nalugi. Hindi ko alam kung tatawa ba ako sa sinabi niya. Pero doon nag-umpisa ang lahat. Hindi dahil sa uhaw kami o sa init, kung hindi dahil sa sakit ng nararamdaman namin. At ganti na rin
tungkol sa nalaman namin. Wala kaming pakialam. Sa sofa kung saan siya nakaupo, nangyari ang hindi dapat. Naghalikan kami. Halik na punong-puno ng sakit. Masarap, oo. Nag-enjoy ako. Kung tutuusin nga, mas masarap si Kumari kesa sa asawa ko. Kaya ewan ko, paano nagawa ng asawa niyang lokohin siya. Saglit lang yun. Matapos makontento, okay na. Hindi na kami nag-usap pagkatapos. Pareho lang kaming nakatingin sa isa't isa. Pero ramdam naming pareho ang contentment. At ang pinakamasaklap, wala kaming naramdamang pagsisisi. Hindi ko alam kung ano kami bukas. Hindi ko rin alam kung paano ko haharapin ang asawa ko. Pero sa ngayon, ang alam ko lang, pareho kaming nasaktan ni Maring Dayan. At pareho naming pinili ang isa't isa, kahit alam naming bawal. Paglabas ko ng bahay nila, hindi ako dumiretso pa uwi. Umupo muna ako sa gilid ng kalsada. Doon sa may tindahan na sarado na. Nakatulala lang ako. Iniisip ang nangyari. Ang hirap intindihin ng sarili ko. Galit ba ako? Masaya ba ako? Hindi ko alam. Pero ang sigurado ko, hindi ko nakilala ang sarili kong to. Si Riza, si Jay. Pinagkatiwalaan ko pareho. Parehong malapit sa buhay ko. Parehong inakala kong pamilya. Pero sila ang dahilan kung bakit ako humantong sa isang kasalanang hindi ko inakalang magagawa ko. Pero kung sila nga, nagawa nilang tarantaduhin kami, bakit ako pa ang makukonsensya? Makalipas ang ilang minuto, bumalik ako sa bahay namin. Bukas pa ang ilaw sa kusina at nandun si Mrs. Nakaupo at nakaharap sa laptop. Tumitingin ang stock ng produktong binibenta niya. Para bang normal lang ang lahat. Galing ka kina paring Jay? Tanong niya. Tumango lang ako. Anong meron? Wala. Dapat ba meron? Kwentuhan lang. Siya nga pala maaga kung aalis bukas. Sabi ko sa kanya, pero hindi siya nagtanong kung bakit. Tumalikod na lamang ako at dumiretso sa kwarto. Tumingin sa kisame, pero ang isip ko, hindi na sa asawa ko, kundi na kay Maring Dayan na. Hindi ko makalimutan nung nakita ko yung lahat sa kanya. Ang kinis, ang puti, ang ina si Jay. Paano niya nagawang ipagpalit ang napakagandang asawa niya? Naiisip ko yung init ng kamay niya, yung yakap niya, yung katahimikan sa pagitan naming dalawa na parabang sabay kaming huminga sa unang pagkakataon. Pero hindi ito pagmamahal. Walang tamis. Ito ay isang pagbawi o mas tamang sabihing ganti namin. Pero Miss Love, alam mo yung totoo. Sa buong buhay ko ngayon lang ako natakot sa tanong na, paano kung maulit? Kasi sa ganitong kwento, bihirang isang beses lang. At ang mas masakit, parang gusto ko pa. Parang gusto ko pang maulit. Kinabukasan, maaga akong umalis ng bahay. Hindi dahil sa trabaho, kundi dahil hindi ko kayang makasalo si Riza sa almusal. Habang naglalakad ako, iniisip ko, paano ba kami umabot sa ganito? Kami ni Mrs. yung tipo ng mag-asawang sabay nagsimula mula sa wala. Unang sahod ko, siyang una kong sinorpresa. Unang negosyo niya, ako ang sumuporta. Pero saan ba banda kami nagkahiwalay ng hakbang? At ang tanong na mas masakit, siya ba yung unang bumitaw? O ako ang hindi marunong humawak? Pagdating ko sa warehouse, tahimik lamang ako. Hindi ako makapag-focus. Naisip kong i-chat si Kumari, pero hindi ko alam kung anong sasabihin. Gabi na nung magparamdam siya. Kumusta ka, Rico? Simpleng tanong niya. Sumagot ako ng, hindi ko alam. Pwede ba kitang makita? Sunod niyang tanong.
Hindi agad ako nag-reply, pero sa huli, pumayag din ako. Pagkakita namin, parehas lang kaming nagpapakiramdaman. Sa gilid ng bahay nila sa upuang kahoy, magkatabi kaming nakaupo. Hindi na dapat yun maulit, no? Sabi niya. Tumango ako. Alam ko, pasensya ka na sa nangyari. Pasensya ka na rin, Rico. Pero, salamat. Kasi sa isang gabi, naramdaman kong buo ulit ako. Naramdaman kong masaya ako dahil kahit papaano, nakabawi ako. Napapikit ako. Gusto kong umiyak pero wala na akong luha. Miss Love, hindi ko alam kung anong klase tong kwento ko. Kung mainis ba kayo sa akin o ano. Pero napakahirap ng sitwasyon ko. Hindi to simpleng kasalanan lang. Hindi ito laro. Ito ay 2 taong parehong biktima na parehong nagkamali na rin. At ngayon, hindi ko na alam kung kanino ba ako dapat humingi ng tawad. Kay Mrs. ba o kay Maring Dayan. Pero siguro, sa isang bagay sigurado ko na ang puso kapag napagod, naghahanap din ng ibang puso na pagod din. Isang araw, pre, birthday ka sa Sabado ah. Text ni paring Jay. Ah, oo nga pala no. Sagot ko. May handa ba? Konti lang pare, inuman lang. Punta ka ha. Isama mo si Riza. Dagdag pa niya. Hindi ako nakasagot. Pero, nag-reply ako ng, sige pare. Habang nakatingin ako sa screen ng cellphone ko, alam kong may dahilan kung bakit pinapasama niya si Mrs. Hindi ito simpleng selebrasyon lang. Ito na yung gabi kung saan magtatagpo-tagpo ang 4 na taong matagal nang may tinatago sa isa't isa. Dumating ang Sabado. Simpleng salo-salo sa bahay nila paring Jay. May pulutan, lumpia, barbecue. May cake pa nga na may happy birthday Jay sa ibabaw. Nandun kaming 4. Ako, si Riza, si Dayan at si Jay. Normal lang, si Jay Kuela, si Mrs. Masigla, hindi mo mahalata sa kanila na may tinatago sila. Pero kapag inobserbahan mo sila, mapapansin mong panay ang tinginan nila, panay ang bulungan. Minsan tila may private joke silang dalawa. May mga tinginan na sila lang ang nakakaalam. At kami ni Kumari, tahimik lamang. Tumingin ito sa akin. Isang tingin na alam ko kung anong ibig sabihin. Nagpatuloy ang gabi. Umiikot ang tagay, lumalakas ang tawanan. Pero lumalalim din ang katahimikan sa pagitan namin ni Maring Dayan. Hanggang sa nagpaalam si Mrs. Masakit raw tiyan niya at pupunta siya sa banyo. Maya-maya lang, si Jay nagpaalam din. Saglit lang pre. I-check ko lang yung ginagawa ko kanina. Pareho silang nawala at alam namin yun ni Dayan. Nakita kong huminga ng malalim si Dayan tapos nagsalita siya. Ano, lakad tayo? Sabi niya. Tumango ako. Tahimik kaming naglakad sa dulo ng lote kung saan may kubo. Hindi kami nag-iimikan. Presko ang hangin. Pero sa pagitan ng matingin at buntong hininga, pareho naming sinabing, ayos lang kami. Maya-maya lumapit siya at dumampi ang palad niya sa pisngi ko. At sa liwanag ng buwan, doon muling may nangyari. Sinulit namin yung kaunting minutong yun. Kahit saglit lang pinanggigilan ko si Maria. Napapahiyaw siya sa sobrang kasabikan. At alam kong sa pangalawang beses na ito, totoo na yung nararamdaman namin. Na parehas na naming ginusto. Idagdag pa yung galit namin sa parehas naming asawa. Na alam naming nagpapakasasa rin sa isa't isa ngayon. Alam kong pareho naming iniisip na kung kaya nilang gawin sa amin, ay kaya din naming gawin sa kanila. Pagbalik namin, nagtagay ako. Si Mare naupo sa gilid.
Hindi na kami nag-usap pagkatapos. Pero malinaw na, tapos na ang pagpapanggap. Kami man ay may kasalanan din, pero hindi kami ang nagsimula. At sa kaarawan ng lalaking minsan kong tinawag na kapatid, doon kami tuluyang bumitaw sa pagiging biktima at naging salamin rin ng pagkakasala. Pagka-uwi, hindi ko kinausap si Riza. Nagkunwari na akong tulog. Pero ramdam kong hindi lang ang puso ko ang napagod, kundi ang katawan ko sa ginawa namin ni Kumare. Kinabukasan, maaga akong nagising. Habang nagkakape ako, pumasok sa isip ko si Dayan. Ang mga mata niya, ang yakap niya, na parabang saglit niya akong pahinga. Lumipas pa ang mga araw matapos ang birthday ni Jay. Akala ko okay na. Pero sa tuwing titingin ako sa asawa ko, hindi ko na siya kilala. Isang gabi, nasa kubo ulit kami ni Mare. Tinanong ko siya, hanggang kailan natin to gagawin? Tumingin siya sa akin. Hanggang ginagawa nila. Hindi tayo matatapos. Nag-e-enjoy ka naman sa akin, di ba? Hindi naman ako boring. Ewan ko ba? Bakit pa siya naghanap ng iba? At hindi man lang lumayo. Asawa mo pa. Pero nandito na Rico. Nagawa na natin. Pare-parehas na tayong apat. Palit-palit ng asawa. Pinagkaiba lang. Sila matagal na nilang ginagawa. Tayo, nag-uumpisa pa lang. Huwag kang makonsensya, Rico. Mag-enjoy ka na lang. Enjoy natin yung bawat pagtatagpo nating dalawa na ginagawa din nila. Wika niya, sabay halik ulit sa akin. At muli, Miss Love, may nangyari po sa amin. Isang masarap na sandali sa piling niya. Isang hapon, nakita ko si Paring Jay palabas ng warehouse. Nakatutok yung paningin sa cellphone niya habang nakangiti. Tumingin ako sa kanya. Napatingin din siya sa gawi ko. Walang bakas ng hiya. Kumaway pa nga eh. Ingat pare, sabi pa niya. Ako rin kumaway. Pero ang laman ng utak ko puro tanong. Bakit parang ganun lang kadali sa kanya? Bakit ako pa yung nakakaramdam ng guilt? Sila naman tong nauna. Pero nagpapasalamat ako sa asawa niyang si Dayan. Kasi sa gitna ng lahat, nandyan siya at piniling damayan ako. Kahit alam niyang sirang-sira din siya. Hindi ko alam kung may wakas ang lahat ng to. Hindi ko alam kung may kapatawaran. Pero sa ngayon, eto kami. Pareho ng pagod na magmahal sa maling tao. Ngayon habang tinititigan ko si Mrs. habang natutulog, iniisip ko kung kailan ko siya huling minahal at kailan ko rin siya huling naramdaman. At habang sinusulat ko nga to, Miss Love, gusto ko nang magtanong sa inyo kahit hindi pa tapos. Kung sa pagitan ng tama at mali, may lugar pa ba para sa mga tulad namin na sinaktan at nagkamali rin? Pwede bang doon muna kami tumigil? Kahit saglit lang, kahit hindi habang buhay. Lumipas pa ang mga araw. Ngayong gabi, kachat ko si Mare. Tinatanong niya ako kung kailan kami ulit magkikita. Napaisip ako, bakit pa parang mas hinahanap ko na siya kaysa kay Mrs. Kanina habang kumakain kami ni Riza, nagtanong siya, okay ka lang ba? Tumango ako. Oh, pagod lang sa trabaho. Pero sa totoo lang, hindi lang naman katawan ko ang pagod dahil sa trabaho, kundi pagod na rin ako sa lahat. Pagod na akong itanggi ang sarili kong pagkakasala. Pagod na akong magpanggap na wala akong alam. Pagod na akong umasa na babalik pa kami sa dati. Lalo na't ako mismo, hindi na sigurado kung gusto ko ba bang bumalik kami sa dati. Kaya eto ako ngayon, Miss Love, nasa gitna ng dalawang mundo. Yung isa, asawa kong unti-unting nawawala. At yung isa, taong hindi ko dapat minahal, pero nandun nung ako'y iniwan. Gabi ulit, tumawag si Mare. Pwede ka ba ngayon?
Tanong niya. Oo, pero saglit lang. Lumabas ako. Nagkita kami. Rico, kung gusto mo nang itigil to, sabihin mo lang pero wag mo akong iiwasan. Yun ang sabi niya. Alam kong mahirap to, sabi pa niya. Huminga ako ng malalim. Mare, paano ba natin to tatapusin ng hindi nasasaktan? Hindi siya sumagot agad. Kasi ngayon alam kong kahit bawal kami, may tunay na damdamin na sa pagitan naming dalawa. At kaya ako nagsusulat ngayong Miss Love, hindi para ikuwento ang kasalanan ko, kundi para humingi ng payo. Kung kayo ba ang nasa kalagayan ko, alam mong may asawa ka, pero hindi ka na pinipili, at may babaeng handa ka namang piliin, pero hindi mo naman asawa. Paano mo ba pipiliin ang tama kung hindi na ikaw ang pinipili? Paano mo isasara ang pinto kung sa kabilang dulo nun may tao namang naghihintay? Hindi para sirain ka, kundi para damayan ka. Alam kong dapat na akong tumigil. Alam kong dapat ko na itong tapusin. Ako yung lalaki. Pero paano? Kung sa bawat pagtulog ko sa tabi ni Raisa, mas gusto ko nang nandun si Kumari. Paano kung sa bawat ngiti ni Paring Jay, mas nakikita ko yung panluloko kaysa sa pagkakaibigan? At paano kung sa bawat tahimik na gabi, mas totoo pa yung bawal kaysa sa legal? Siguro ang sagot, nasa pagitan ng lakas ng loob at lakas ng loob. Lakas ng loob na iwan ng bawal at lakas ng loob na aminin sa sarili mong mahal mo pa rin yung taong nanakit. O baka naman, lakas ng loob para tanggapin na hindi lahat ng pagmamahal ay kailangan ipaglaban. Ngayong gabi, tingnan ko ulit si Mrs. habang natutulog. Pagkatapos tumayo ako at lumabas. Nagpahangin para mag-isip-isip. Tapos umupo ako sa waiting shed. Doon ko sinulat to. Simpleng tanong lang ang itatanong ko mula sa inyo. Dapat pa ba akong lumaban para sa pamilyang tila iniwan na ako? O dapat ko nang palayain ang sarili ko? Iwanan lahat sila. Lisanin sila. Kahit masaktan ako. Para sa ikakatahimik naming lahat. Alam kong mali rin ako, Miss Love. Alam kong hindi ako perpekto. Pero kung pareho kaming may kasalanan, sino pa ang lalaban? Kung kayo ho ang nasa kalagayan ko, pipiliin niyo bang ayusin pang pamilya mo kahit ikaw na lang ang umahawak? O pipiliin mong bumitaw para pareho na kayong makahinga? Kaya ngayon, habang nakaupo ako sa waiting shed, nakatingala ako at tinititigan ang mga bituin. Kinakausap kahit hindi naman sasagot. Umaasa akong may makarinig, may makaintindi, at may makapagsabi sa akin kung alin ba ang mas tama. Ipaglalaban ko pa ba ang asawa ko? O mas tamang iwanan ko na ito para mahanap ko ulit ang sarili ko? Yun lang, Miss Love. Sana may sagot kayo. Kasi ako kahit anong pilit ko, wala akong maisip na sagot. Maghihintay ho ako hanggang mabasa nyo ang sulat kong ito. Nagmamahal, Rico. Napakahirap ng sitwasyon mo, Sir Rico. Actually, ngayon ko lang to na-encounter. Pero ang ating mga listeners ay nakahandang magbigay ng payo para sa'yo. Kaya sa lahat po ng aming mga tagapakinig, ano ho ba ang mas mabuting gawin ng ating sender? Mag-comment sa ating video. May asawa ka na ba ulit o boyfriend Balu? Wala ho. Naghahanap pero ayoko na ng kagaya ng pamangkin ninyo. Kung ganoon, baka naman pwedeng ang tsuhin naman ang manligaw sa'yo. Kung okay lang sa'yo. Maganda ka at sexy. Pero hindi naman dahil doon kaya kita nagustuhan.
Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong sa lahat ng oras, pati sa kama ay sasaya ka. Payag ka bang ako ang pumalit sa pamangkin ko? Sabi nila, pakisamahan daw ng maganda ang biyanan para gumanda ang buhay niyong mag-asawa. Lagi yang payo sa akin ng aking mga nakakatandang tiyahin noon. Pero paano naman kung kahit na anong pakikisama mo ay ayaw talaga sa iyo? At sa hindi inaasahang pagkakataon, mama's boy pa ang napangasawa mo. Ito ang kwento ng aking nakaraan. Isang pangyayaring naging daan upang ang landas namin ng tito ng mister ko ay magkrus. Dahil sa kabila ng pangit na pagtrato sa akin ng aking biyanan at sa pagkampi ng asawa ko rito, ay naging karamay ko si Tito Greg. Isang matandang binata na nasa edad 45 na. Mabait at malayong malayo ang ugali sa aking biyanan, pati na rin sa aking mister. Lumaki ako sa mga tiyahin ko dahil maaga kaming naulila. Second year high school pa lamang ako nang sabay mamatay ang magulang ko sa sakit. Ginawa ko naman ang lahat ng mag-asawa na ako sa edad na 25. Isang seaman ang naging kabiyak ko, si Roman, kaedad ko lamang. Pero kulang pa rin ang pakikisama ko at ayaw pa rin sa akin ng aking naging biyanan, si Mama Melinda. Sa kabila ng lahat ng magandang pakikisama ko bilang manugang niya, ay hindi niya talaga ako natanggap. Hindi ko lang alam kung bakit. Isang magandang araw po sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito. Ako nga po pala si Malu. Hindi ko ho tunay na pangalan. 3 taon na rin kaming kasal ng asawa kong si Romana. Isang seaman at solong anak, kaya ang lahat ng atensyon ay nasa aming mag-asawa buhat ng ikasal kami. Ayaw ni Mama Melinda na bumukod agad kami. Ang gusto niya ay doon muna kami sa bahay nila manirahan dahil solong anak nga niya si Roman. Malaki ang bahay nila at ang tangi naming kasama roon ay ang kapatid ng biyanan ko na si Tito Greg. Matandang binata na ito at dati ring seaman. Ang tanging taong naging kakampi ko sa bahay na iyon. Hanggang sa unti-unti ay nahulog ang loob ko sa kanya. Balo na ang ina ng aking mister, kaya naman siya ang batas sa bahay nila. Kamakailan lang ay pumayag ako sa gusto niya. Wala kaming nagawang mag-asawa. Inamin naman ni Roman na prangka ang kanyang ina at diretsong manalita. Sabi ko naman sa asawa ko, sanay na ako sa ganoong ugali dahil ilang tiyahin ko na rin naman ang pinagpasa-pasahan ako buhat nung naulila kami. Matapos nga na makasal kami, agad pinag-asikaso ng mga papel si Roman ng kanyang ina. Kesyo dapat daw mag-ipon agad kami at baka daw mabuntis agad ako. Mukha pa naman daw akong palaanak. Hindi ko nalang pinansin ang pasaring sa akin ng biyanan ko. Sabi nga ni Roman, prangka ito at diretsong manalita. Ewan ba naman at ang asawa ko'y swerte sa kanyang trabaho. Ang bilis makasakay ng barko. Binata pa lang ito, lagi agad nakakasakay sa barko. At parang swerte talaga ito sa trabaho, buhat nung makilala ako. Pero ngayon, iba na ang senaryo. At dito na pumasok ang gulo. Bago kasi sumampa sa barko si Roman, palihim niya akong isinama sa bangko at pinagbukas ng ATM at passbook. Sinabi ni Roman na ang 50% ng kanyang sahod sa ATM ng nanay niya papasok at ang 50% ay sa ATM ko naman kasama ang overtime. Nagtanong ako ng mahinahon kay Roman. Sabi ko, bakit ganun? May asawa na siya. Hindi naman ako nagdadamot. Baka pwedeng ako na ang maghuhulog ng budget ng biyanan ko dahil ako ang asawa. Bumuntong hininga si Roman. Mahal daw niya ako.
Pero kilala daw niya ang kanyang ina. Hindi daw to papayag at gugulo lamang ang sitwasyon, kaya naman wag ko na lang daw siyang kontrahin. Dahil sa mahal na mahal ko rin si Roman noon at buong akala ko hindi ito magbabago sa akin, pumayag ako para walang gulo at para na rin walang masabi sa akin ang mama nito. Ang hindi ko lang alam, inilihim pala ni Roman sa kanyang ina ang plano niya tungkol sa kanyang sahod. Ang akala ng biyanan ko ay sa kanya pa rin ang ATM at papatak sa kanya ang buong sahod ng asawa ko. Hanggang nakaalis na nga ang mister ko na walang malinaw na anumang bilin sa kanyang ina. Dumating ang petsa ng sahod at nag-alert nga sa akin ng BDO na may pumasok na ngang pera sa ATM ko. Kaya isang umaga, habang nag-aalmusal ako, pumasok ang biyanan ko at agad itong nagbunganga at tinaasan ako ng boses. Nakesyo daw bakit lumiit ang padala sa kanya ni Roman. Sinagot ko naman siya ng mahinahon. Sinabi ko si Roman na lamang ang tanungin niya. At labas ako sa usapan nilang mag-ina. Nagkataon naman noon na nagtitimpla ng kape si Tito Greg at narinig ang pasigaw na pagtanong ni Mama Melinda. Melinda, wag kang sumigaw. Si Roman ang kausapin mo tungkol sa sahod niya. Muli itong nagtaas ng boses at kausap na nito si Tito Greg na halata kong iritable na sa kanya. Pilit pinaliwanagan nito ang aking biyanan na may asawa na si Roman at alangan namang sa kanya pa rin ang buong sahod nito. Pero ang sagot ng aking biyanan, bakit ganon? Ano bang puhunan ng babaeng yan sa anak ko? Siya ba ang nagpaaral kay Roman? Hindi ba dapat ako ang makinabang sa sahod ng anak ko at ako ang magbabudget ng lahat? Wala pa naman silang anak Ano bang pagkakagastosan niya? Baka mamaya lustayin lang niya ang pinaghirapan ni Roman. At marami pa siyang sinabi na para na ring sampal sa akin. Nakita ko na namula ang mukha ni Tito Greg. Sinabi nitong nakakahiya raw sa akin. Agad humingi sa akin ng dispensa si Tito Greg at sinabing pagsasabihan niya si Mama Melinda. Pilit niyang hinila ang biyanan ko palabas ng kusina. Agad akong tumawag noon sa asawa ko at walang labis at walang kulang. Sinabi ko ang lahat-lahat sa kanya. Pero nagulat ako sa kanyang binanggit at sinabi nitong ako na lang ang umunawa. Dahil nasanay daw kasi ang nanay niya na buo niyang pinapadala ang sahod niya dito. Buhat nga nang sumakay siya ng barko noong binata pa siya. Ako raw ang bata at nakakaunawa, kaya dapat daw makisama ako. Nag-init ang ulo ko noon at pinaramdam ko talaga sa kanya ang inis ko. Ibinaba ko ang cellphone ko at ilang araw akong hindi nag-chat sa kanya. Para kasing lumalabas, ako pang may kasalanan at dapat ako ang laging umunawa sa kanyang ina. Kinagabihan, nagpang-abot kami ni Tito Greg sa labas ng bahay. Pasensya ka na, iha. Alam kong nakakahiya yung inaasal sa'yo ni Melinda. Ayos lang ho, Tito Greg. Sabi nga ni Roman, intindihin ko na lang. Hinawakan ng matanda ang kamay ko at sinabi niyang, alam mo, iha, hangang-hanga ako sa'yo. Dahil kahit anong galit sa'yo ni Melinda ay hindi mo siya pinapatulan. Ngumiti ako dito. Swerte sa'yong pamangkin ko. Bukod sa maganda ka na mabait ka pang bata. Mula noon, hindi na ako masyadong naglalabas ng kwarto. Ayoko talagang makita at makausap ang nanay ni Roman. Naiinis talaga ako. Hindi na rin ako sumasabay sa pagkain sa kanila at hindi ko alam na sirang-sira na pala ako sa kanilang mga kamag-anak. Araw ng linggo noon, nang lumabas ako para mag-grocery. Napapansin kong pag may nakakasalubong akong kamag-anak nila, masasama ang tingin nila sa akin. Nagtataka ako dahil hindi naman sila ganoon dati. May ilan naman akong kakilala na nagmalasakit sa akin.
Kesyo pinapamalita daw ng biyenan ko na kain tulog lang ako at hinahayaan ko raw siyang maglinis at maglaba. Tamad daw ako at feeling prinsesa at pera lang daw ang habol ko sa anak niya. Kaya kahit sino naman ang lumagay sa katayuan ko, magagalit at magkakaroon ng hinanakit sa biyenan niya. Minsan, rinig kong nagtatalo ang magkapatid, si Mama Melinda at si Tito Greg. Galit si Tito Greg. Mali na raw ang nagiging asal ni Mama Melinda. Nakakahiya daw at rinig na rinig ko ang sagot ng biyenan ko noon. Bakit ako mahihiya sa kanya, Kuya Greg? Dapat nga magpasalamat pa siya dahil nakahati siya sa sahod ni Roman na dapat ay akin. Asawa lang siya. Ako ang ina. Hindi ba tama ako? Naririnig mo bang sinasabi mo, Melinda? Nawawala ka na sa katwiran. Wika ni Tito Greg. Naiyak na lang ako nun sa galit. Kasi kahit nasa loob ako ng kwarto, rinig ko ang pinag-uusapan nila. O baka sadyang ipinaparinig lamang sa akin yun ng biyenan ko. Doon na nagsimulang manlamig ako kay Roman. Dati lagi akong concerned sa kanya at malambing. Ngayon, nawalan ako ng gana. Hindi na ako nagchat-chat sa kanya. Nagtataka naman si Roman at humingi ng paliwanag. Nagtry ako na magsabi sa kanya lahat ng natatanggap kong masasakit na pananalita mula sa kanyang ina. Pero bigo ako. Hindi ko naramdaman na kakampi ko ang asawa ko. Dahil ang palagi niyang sagot, hayaan na lang. Sinabi ko na halos kasambahay na ang trato sa akin ng nanay niya. Malalaking kobre kama, kumot, mga kortina. Dapat every 2 weeks, papalitan ko at lalabhan ko. Ako ang mamamalengke at mag-grocery, pati na rin maglilinis at magluluto. At alam niyo ba ang sagot ng asawa ko? Dapat lang daw. Dahil nakikinabang naman ako sa sahod niya at wala naman akong gagawin dahil wala pa kaming anak. Nalamig ako na parang lutang ang pakiramdam. Tumulo ang luha ko dahil sa galit sa kanya, dahil na rin sa akin narinig. Noon ko lang naunawaan na napakamamasboy pala ng lalaking pinakasalan ko. Walang sariling disposisyon sa buhay. Kaya wala akong nagawa kundi lalong umiwas sa biyenan ko. At doon pumasok si Tito Greg sa buhay ko. Pag alam niyang hindi pa ako kumakain, dinadalhan niya ako sa kwarto ko. Nakaramdam ako ng kakampi sa katauhan ni Greg. Sa edad nitong 45, batang-bata pa rin tong tingnan. Kung tutuusin nga, mas gwapo pa ito kay Roman. Maalalahanin at mas may dating pa nga ito sa asawa ko. Lalo na kung manamit ito, hindi ito baduy. Malinis sa katawan at mabait. Halatang pihikan nga lang talaga sa babae, kaya hindi na nag-asawa. Lagi siyang humihingi ng paumanhin sa akin dahil sa inaasal ng kanyang kapatid. Pag nakikita niya na tambak na naman ang labahin ko, na halatang sinasadya ng biyenan ko, ay tinutulungan niya ako. Hanggang sa idinadaing ko na ang lahat sa kanya. Ang hinanakit ko sa kapatid niya, pati na rin sa asawa ko. Hindi na ako nahiya dahil sasabog na ang dibdib ko sa galit. Naging close kami at hindi na ako naiilang sa kanya mula noon. Ang pakiramdam ko, naging matalik ko siyang kaibigan at kakampi. Patuloy ang naging pag-aaway namin ni Roman. Palala ito ng palala dahil sa maling sumbong ng nanay niya sa kanya. Sinabi ko pang kung wala na siyang tiwala sa akin, aalis na ako at babalik na ako sa mga tiyahin ko. Kaya ko namang mabuhay nang wala si Roman dahil sanay ako sa hirap. Hindi naman ako pangit. Alam kong yun ang nagustuhan sa akin ni Roman. Maganda at sexy ako. Makinis at maputi. May maganda rin akong height at kaya ko pang magtrabaho dahil tapos naman ako ng 2 taong kurso. Sinabi ko rin kay Roman na baka akala niya ay natatakot ako. Gayong ang kalahating sahod na natatanggap ko sa kanya ay kaya ko rin namang kitain. Lalong nagalit si Roman. Mayabang daw ako
At baka nga totoo raw ang sinasabi ng nanay niyang may lalaki na ako, kaya raw malakas ang loob ko. Lahat ay binintang niya sa akin, hanggang hindi na niya ako pinadalhan pa ng pera. Kaya nagsimula na akong mag-empake ng aking mga gamit. Pero si Tito Greg, hindi pumayag na hindi niya makausap si Roman. Kinausap niya ang asawa ko at sinabing huwag na huwag siyang magsisisi pag umalis na ako, dahil napakabuti kong asawa. Pero hindi nakinig si Roman sa kanyang tiyuhin at sinabi nitong huwag daw siyang pakialaman pa. Kinausap ako ni Tito Greg. Kung anong maging desisyon mo, iha, wala na akong magagawa, lalo't ginawa ko naman ang lahat ng makakaya ko para ipaintindi sa pamangkin ko ang lahat. Maganda ka, sexy, marami pang lalaki na babagay sa'yo. Humanap ka ng hindi katulad ni Roman at walang binangko kontrol sa'yo. Niyakap ko si Tito Greg. Hindi ko alam pero para akong ligtas sa bisig niya. Kung pwede lang hilingin na sana talaga siya na lang ang naging asawa ko. Sana makatagpo ko ng katulad niyo, Tito Greg. Isang mapagmahal at maunawing lalaki. Kung tutuusin, mas komportable pa ako sa inyo kaysa sa asawa ko na walang ginawa kundi kampihan palagi ang kanyang ina. Nalaman naman ng biyanan ko na nagbabalak na akong umalis at nagparinig pa nga to na ang tagal ko raw mag-impake at bakit daw hindi pa ako agad umalis at ano pang hinihintay ko. Sa totoo lang naiiyak ako habang naghahanda ako noon ng mga gamit ko. Nagpasundo ako sa bunso kong kapatid na lalaki. Awa naman ng Diyos, tinanggap naman ulit ako ng tiyahin ko at wala akong narinig sa kanila. Sumunod din doon si Tito Greg at siyang humingi ng paumanhin sa mga tiyahin ko. Sinabi niyang wala akong kasalanan sa asawa ko at sinabi pa nito na ang kapatid niya ang may kagagawa ng lahat. Hangang-hanga ako sa ginawa ni Tito Greg. Nayakap pa niya ako ulit bago siya umalis at nag-abot sa akin ng isang sobre na alam kong ang laman ay pera. Ayoko sanang tanggapin pero magagalit daw siya pag hindi ko tinanggap. Isang halik sa pisngi ang binigay ko sa kanya bago siya tuluyang umalis. Magbagong buhay daw ako at bata pa ako. Mag-ingat na raw ako sa muling pagtanggap ng partner sa buhay at maging aral na raw sa akin ang lahat. At umalis na ito. Ramdam ko ang lungkot ni Tito Greg habang papalayo siya sa akin. Pero wala naman akong magagawa. Kailangan kong magsimula ulit. Kailangan kong ipakita kay Roman na kaya ko. Ilang buwan pa ang lumipas, hindi na ako kinontak ni Roman. Masakit dahil para bang masaya pa siya nung umalis ako sa kanila. Alam kong bababa siya ng barko ng buwang yun at nagbabakasakali ako na hanapin niya ako at hihingi siya ng tawad. Pero mali pala ako. Walang Roman ang dumating. Kahit alam niya ang bahay ng tiyahin ko. At sa sumunod na mga araw at linggo, nabalitaan ko na may girlfriend na ito. Nakita pa nga raw ng kapatid ko na masaya raw na namamasyal sa mall, sina Roman, kasama ang bago niyang girlfriend at ang kanyang nanay. Masaya nga raw yung tatlo. At halatang botong-boto raw ang binan ko sa bagong girlfriend ni Roman. Maraming nagpapayo sa akin na kasuhan ko raw si Roman. Pero iniisip ko na wala naman akong perang gagastusin sa abogado. Mukhang minaliit din ako ni Roman. Alam niya mahirap lang ako at walang kakayahan. Ang mga kapatid ko ang gigil na gigil at muntik pang saktan sila Roman nang minsang magtagpo-tagpo sila. Ako na lang ang nakiusap at sinabi kong hayaan na lang at karma na lang ang bahala sa lahat. Natanggap ako bilang JO sa isang ahensya ng gobyerno at muli kaming nagtagpo ng landas ni Tito Greg. May inaasikaso siya noon sa munisipyo at nang makita ko siya, masayang masaya ako. Marami itong property at nagpatulong to sa akin dahil nagpapatayo daw siya ng mga commercial building.
Ako man ay hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman nang makita ko siya. Para bang miss na miss ko siya. Hanggang sa nagpabalik-balik ito sa munisipyo. At doon nagsimula ang lahat. Kumakain kami sa labas at naging matalik talagang magkaibigan. Nalaman ko na bumili raw siya ng sarili niyang bahay at matagal na siyang umalis sa bahay ni Roman. Nalaman ko rin na nakasakay na ulit ng barko si Roman at ang asawa raw nito ay naiwan sa bahay ng aking biyenan dati at doon raw lumabas ang tunay na ugali. Pera lang pala ang habol kay Roman dahil nalaman nila na may anak na ito at may kinakasama sa ibang lugar. Nag-away daw ang dalawa. Nasaktan daw ang Mama Melinda at muntik pang mahulog sa hagdan. Buti na lamang naagapan daw ni Tito Greg at naawat pa ang dalawa. Hindi na raw niya alam ang sumunod na nangyari dahil nilayasan na nga raw niya ang kapatid niya ng araw na iyon. At isang gabi, habang magkasama kami, ay may sinabi si Tito Greg na kinagulat ko. Alam mo, lalo kang gumanda, Malu. Sus, binuwala mo pa ako. Hindi, totoo ang sinasabi ko. May boyfriend ka na ba o bagong asawa? Naku, wala ho. Nag-aantay ng lalaking darating pero hindi katulad ng pamangkin niyo. Nagkatawanan kaming dalawa. Ayos lang ba sa'yo kung ang tiyuhin naman ang manliligaw sa'yo? Napatigil ako. Napatitig sa kanya. Kung ayos lang naman, Malu. Alam mo naman, medyo may edad na ako kung ikukumpara sa'yo. At hindi ko siya pinatapos magsalita. Agad ko siyang hinalikan sa labi. Napakatagal mo naman kasing umamin. Noon pa kita hinihintay eh. Kahit kailan talaga, hindi ko alam kung torpe ka o ano. Natatawa kong sabi dito. Muling naglapat noon ang aming labi at sa pagkakataong to, diretso kami sa bahay niya. At doon, agad naming tinanggal ang lahat sa amin. Hanggang sa sala lang kami noon dahil hindi talaga kami umabot pa sa silid niya. Doon niya ako pinasaya at yun ang gabing hindi ko makakalimutan. Ibang-iba kay Roman ang matandang to at aaminin ko kahit may edad na ay hindi pa patalo si Greg sa ibang lalaki dahil napahiyaw niya talaga ako sa labis na kasiyahan. Hindi kami nakontento sa isa. Umabot kami sa kusina, sa loob ng kwarto at pati na rin sa balcony ng bahay niya. Walang pakialam kung may makarinig o makakita. Basta't ang importante ay maibsan ang pananabik naming dalawa. Matapos noon, kinausap niya ang mga kapatid ko at mga tiyahin. At awa ng Diyos, boto naman sila kay Greg. Basta parang magic ang nangyari. Mahal na mahal ko na si Greg. At para akong reyna kung ituring dito. Nang maglaon, nabuntis ako at napakasaya ng lahat. Maging mga tiyahin ko ay pinakita na masaya sila para sa akin. Kitang-kita ko ang saya ni Greg bilang ama hanggang sa pinatigil na niya akong magtrabaho. Kita ko naman na kahit pareho kaming nasa bahay lang, kumikita naman ang kanyang mga paupahang apartment at building. Maaga lang tong nag-retire dahil nag-asikaso ito ng mana nila sa probinsya. At dahil binata pa siya, napalago niya ang ₱1,000,000 na namanin niya at nakabili ng ilang mga property. At ngayon nga, ginawa niya akong reyna sa buhay niya. Gwapong anak namin ni Greg at masayang masaya kami. Wala akong pagsisising naramdaman mula nang magsama kaming dalawa. Hindi naman maiwasang magtagpo ang landas namin ni Roman. Nagkakasalubong kami sa mall. Payat at mukhang stress sa buhay. Nakatitig lang siya sa anak namin ni Greg. Halatang nahihiya at maging si Greg ay parang wala na rin namang pakialam. Inamin niya na masama pa rin daw ang loob niya sa mag-ina. Patuloy lang ang buhay namin at lalo namang nagkaroon si Greg dahil natutunan niya ang buy and sell ng mga lupain. Maging ako ay malaking ipon na sa bangko at ang anak ko ay sigurado na ang kinabukasan.
Habang namumuhay kami ng Marangya, nabalitaan namin na hindi na nakasampa ng barko si Roman dahil ito'y nagkasakit. Nagmakaawa ang nanay ni Roman kay Greg na tulungan ang kanyang anak. Nagsadya ito sa bahay namin at hinarap naman ni Greg ng tao sa tao. Kaya lang ang pagkakamali niya, sa halip na magpakita ng magandang ugali kay Greg, minaliit niya ito at siniraan ako. Muli, sinabi nitong sayang daw ang pera ni Greg dahil ako ang piniling makasama sa buhay. Malas daw ako at buwisit sa buhay nila. Kaya halos nasampal ito ni Greg. Sinabing huwag nang magpapakita ito sa kanya at mula daw noon, kakalimutan niya ang kapatid niya ito. Mabait pa rin si Greg dahil mas pinili na lang naming lumayo. Bumili kami ng bahay at lupa sa kabilang bayan at hindi na ito lumapit pa sa nanay ni Roman hanggang ngayon. Sa ngayon, malaki na po ang anak namin. Manang-mana kay Greg. Kahit may edad na kami, ay buhay reyna pa rin naman ako. Araw-araw pa rin nililigawan at ang pagmamahal niya sa akin ay hindi nagbabago. Dumaan ang taon, nasakit dahil namatay ang nanay ni Roman na hindi nagkapatawaran ang magkapatid. Maging si Roman kasi ay hindi na nagpakita pa sa amin. Salamat na lang din sa Diyos dahil kahit pa malas ako sa lalaking pinakasalan ko, swerte naman ako sa tinatawag nating soulmate. Alam kong si Greg ang totoong soulmate ko at hindi si Roman. Basta't laging magpakumbaba lang tayo kahit pa binababa tayo ng kapwa natin. Itinataas naman tayo ng Panginoon at binibigyan ng magandang buhay. Tuloy lang ang buhay ko at sa aking pagising ay araw-araw kong minamahal si Greg. Hanggang dito na lamang po ang istorya ko at pagpasensya nyo na ang kwento ng aking buhay. Nagmamahal, Malu.